Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Zamoro. Taong 1968, Cervantes, Samar. Noong mga panahong ito, nasa edad 20 anyos pa lamang si Zamoro. Sa Samar na siya ipinanganak, kaya naman yung lugar na pinagtitirhan nila, kabisadong-kabisado na niya. Ayon sa kanya, katulad lang din sila ng karamihan. Minsan may ginhawa, minsan nakakaranas din ng kahirapan. Pero sa kabila nito, hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Palagi kasing sinasabi ng tatay niya na hanggat may ginagawa ka sa buong maghapon, wala kang magiging alalahanin pagsapit ng dilim. Kaya naman kahit mahirap ang buhay, tuloy lang ang kayod. Batang-bata pa siya noon nang matuto siyang magtrabaho, kaya ni minsan hindi na siya nakatungtong pa ng paaralan. Noon kasi, di naman basihan ang pinag-aralan, gawa ng lahat ng bagay na kukuha sa aktwal na karanasan. Basta ba'y matuto ka lang magbilang, wala ka nang dapat problemahin pa. Para sa kanila, pagkukwenta ang pinaka-importanteng matututunan dahil yon ang kailangan mo sa panahon ng anihan. Kaya walang kahit ni isang magsasaka na katrabaho nila ang hindi marunong magbilang. Dagdag pa niya na, tumungtong na lamang siya sa edad na 20, hindi siya namulat sa kahit na anong relihiyon. Hindi kasi nito na-impluwensyahan ng kanyang mga magulang sa kadahilan ng bukod sa malayo sila sa baryo, paniniwala ng mga katutubo ang kanilang sinusunod. Mas pinaniniwalaan nila ang mga diwata, higit sa Panginoon sa simbahan, kaya para sa kanila walang katuturan na makinig sa ganoong pangangaral. Dahil dito, yun na rin ang nakagisnan at kinalakihan ni Zamoro. Tiwala naman siya sa sinasabi ng kanyang mga magulang, kaya lumaki rin siyang may matatag na paniniwala sa mga ganoong uri ng nilalang. Gayunpaman, aminado siyang hindi pa siya nakakakita ng diwata sa buong buhay niya. Para sa kanya, di na rin ito mahalaga dahil di hamak na mas importante ang kanilang trabaho kumpara sa kahit na anong paniniwala. Di rin siya nakukumbinse ng mga istorya, lalo na kung wala itong ebidensya. Alam ni Zamoro na likas na sa tao ang pagdagdag at pag-iimbento sa mga sinasabi nila, kaya kapag may kausap siya, hindi siya basta-bastang naniniwala sa mga sinasabi nito sa kanya. Ika nga niya na sa lahat ng taong makikilala mo, siya ang pinakamahirap kumbinsihin. Tatango lang ito sa'yo, pero hindi ibig sabihin nun sumasang-ayon at naniniwala ito. Subalit, ilang buwan ang lumipas, nagkaroon sila ng hindi inaasahang bisita. Yung tiyuhin niyang rebelde, bumaba sa baryo nila dahil sa nangyaring engkwentro. Matindi ang sinapit ng mga kasamahan nito, kaya kahit ayaw nitong pumunta sa kanila sa ganoong sitwasyon, napilitan niyong tumungo. Alam kasi nito na sa lahat ng taong pwede niyang mahinga ng tulong, ang nakatatanda niyang kapatid ang hindi tatalikod sa kanya. Kaya naman pagbaba nito, direkta itong pumunta sa bahay nila. Wala pa noong kaide-ideya si Zamoro ukol sa pagdating ng tiyuhin niya. Kaya laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nakaupo sa loob ng bahay habang nagkakape. Maglalabing 2 taon na rin niya itong hindi nakikita, pero nung magpang-abot ang kanilang paningin, kaagad niya yung nakilala. "Oh, tiyo! Napadalaw ho kayo!" Masayang bungad niya habang mabilis na lumalapit dito. Pagharap nilang dalawa, agad naman siya nitong niyakap, sabay sagot sa kanya ng, "Masaya akong makita ka, pamangkin. Napakalaki mo na. Mabuti naman at napapakinabangan ka ng iyong ama. Pasensya ka na ha. Wala akong dalang pasalubong. Biglaan lang kasi ang pagpunta ko rito eh." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami itong naging pasakalye. Halatadong may iniiwasan ito, pero pinili naman niyang respetuhin ito.
Ano man kasi ang rason ng tiyuhin niya, alam niyang para rin ito sa ikabubuti nila. Kaya sa halip na magpumilit pa, minabuti na lamang niyang manahimik at makinig. Paglabas naman ng tatay niya, dali-dali itong umupo sa harapan nila. Pagsipat naman dito ng kanyang tiyuhin, binunot nito ang kakaiba nitong baril na kung titingnan parang kalibre 35. Paglapag nito sa mesa, agad naman yung nagsalita sa kanyang ama. Ayon dito, mahirap ilahad ang totoo niyang rason kung bakit siya bumaba. Ngunit alang-alang sa mga kasamahan niyang nawala, kinakailangan niya yung gawin. Dagdag pa nito na maaaring madamay ang pamilya nila sa Moro sa kanyang mga sasabihin, kaya bago niya ito ilahad, nais niyang humingi ng basbas mula sa kanyang nakatatandang kapatid. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung sumagot dito ng, "Kilala mo ako, Gabriel. Kapag problema ng pamilya, hindi ako tumatalikod. Sabihin mo na ang totoo at para may maitulong ako sa'yo." Dahil sa sinabi nun, doon na nga naglakas loob ang kanyang tiyuhin na magsalita. Walang sabi-sabi, inilahad nito ang tungkol sa pangkat ng mga rebeldeng aswang na pumapatay ng sundalo at mga kapwa nito rebelde sa bundok. Pagtatapat nito na mag-iisang taon pa lamang nakakaraan magmula noong nabalitaan nila ang tungkol dito. Malayo ang kuta ng mga nilalang sa kanila, kaya nang malaman ito ng kanilang commander, hindi nila yon pinagtuunan ng pansin. Subalit, makalipas lang ang ilang buwan, muli nilang nabalitaan ang ginawa nitong pag-atake sa isang trensera kung saan nagkukuta ang grupo ng mga rebeldeng kakilala nila. Lahat ng naroon sa kutang yon, walang awang pinagpapapatay. Ultimo mga bata at matatanda. At pagkatapos ng ganoong balita, sinundan nito ng pagkawala ng 4 na sundalong nag-iikot sa bundok. Base sa mga kwento noong umikot sa bayan, hindi naramdaman ng mga kasamahan nito ang nangyaring pag-atake. Gabi nung nawala ang 4, pero palaisipan nito, gawa ng may karelyebo ang mga kasamahan nitong nagbabantay. Malabo ring kusang naglayas ang 4 sa kadahilan ng naiwan sa kanilang pinagtutulugan ang kanilang mga botas at armas. Kaya naman pagtungtong ng madaling araw, sinuyod ng mga kasamahan nito ang bundok, ngunit kahit anong bakas wala silang nakita. Magmula noon, hindi na natagpuan pa ang 4 na sundalo. At nang marinig yun ng kanilang grupo, dito na sila unti-unting nakaramdam ng pagkabahala, gawa ng yung bundok kung saan ito nawala ay halos ilang milya lang ang layo sa kanila. Pagkaraan pa ng ilang buwan, dito na nagsimula ang pagpaparamdam ng mga nilalang. May mga bumibisita na rin sa kanila noong rebelde na alam nilang mga aswang. Madalas itong nakakausap ng commander nila, kaya noong una, inakala nila na hindi sila nito tataluhin. Pero lingid sa kanilang kaalaman, gumagawa na pala ito ng paraan para makapasok sa kanilang teritoryo. At dahil sa pagiging kampante, kung kaya't nagawa ng mga ito ang masama nilang binabalak. Kagaya na nangyari sa mga naunang biktima, gabi yun lumusob sa kuta nila, kaya yung mga nagbabantay, tila bang nasurpresa. Nasa totoong anyo na rin noon ng mga aswang, dahilan para hindi ito tabla ng mga balang hindi nalagyan ng sumpa. Pag-alingaw-ngaw ng mga baril, agad na nabulabog ang mga natutulog hanggang sa makaresponde na ang mga ito. Ang kaso lang masyadong malakas at mabilis ang mga nilalang, kaya wala rin silang nagawa. Dagdag pa ng tiyuhin niya na nasa kaanyuan ng mga taong lobo ang mga ito, kaya sa tuwing nalalapitan sila nito, mabilis sila nitong napapatay. At sa bingit ng kanilang pagkatalo, nang mapagtanto nitong siya na lang ang may lakas para tumakas, hindi na ito nagdalawang isip na lisanin ang kanilang kuta. Pagtalo nito sa kabilang parte ng kuta na may hindi kalalimang bangin, mabilis itong napadausdos sa matarik na parte pababa ng bundok.
Dahil sa ginawa nito, kung kaya't nagtamo ito ng mga bali at saksak sa katawan mula sa matatalas na sanga ng puno. Hindi man kaaya-aya ang kanyang pinsala, labis pa rin itong nagpapasalamat gawa ng kahit papaano nakaligtas siya. At habang binabagtas niya ang daan, rinig na rinig pa rin niya ang alingaw-ngaw ng mga baril bago ito tuluyang mawala. Pagtahimik ng bundok, agad siyang naghanap ng mapagtataguan sa takot na baka masipat siya ng mga nilalang. Halos ilang araw din yung nagpalaboy-laboy bago ito makakuha ng direksyon patungo sa kanilang baryo sa lugar ng Cervantes. Pagtatapat pa nito na, sa paglalakad nito patungo sa kanila, wala itong inabisuhan sa mga nangyari. Napilitan din itong iwan ng mahaba nitong baril dahil posibleng makaengkwentro ito ng mga sundalo sa mga baryong kanyang daraanan. Nang marinig naman ng ama ni Zamoro ang sinabi nito, napalagok lang naman ito ng kape habang malalim na nag-iisip. Bagaman tahimik, wala siyang nakitang takot sa pagmumukha nito. Yun bang parang sanay na ito na makarinig ng ganoong kwento. Maya-maya pa, nang makapag-isip na yon ng mahinahon, sumagot ito sa kapatid nito ng, "Delikado ang sitwasyon mo ngayon, Gabriel. Kung aswang ang nakalaban mo, bawat isa sa inyo ay paniguradong markado na. Araw na lang ang makapagsasabi kung kailan sila darating sa baryong ito at sa kung ano ang mangyayari rito. Pero hindi bale, nakahanda naman ako para sa mga katulad nila. Sa mga susunod na araw, wala kaming trabaho ng anak ko, kaya mapaghahandaan natin ang kanilang pagdating. Ipapakita ko sa kanila na nagkamali sila ng lugar na dinayo." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, doon na rin nagtapos ang kanilang pag-uusap. At sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang pinagtuunan ng pansin kung hindi ang paglatag ng mga patibong sa kakahuyan. Alam kasi ng kanyang ama na doon namumugaran ang mga ito, lalo pat mula sa lugar na yon, tanaw na tanaw ang bahay nila. Nakakasiguro rin ito na magtatayo yun doon ng pugad, kaya bago pa man ito mangyari, kailangan na nila itong mapuno ng bitag. Dahil sa binabalak nito, kung kaya't halos inaabot sila ng gabi sa paglalagay ng mga patibong. Bawat isa sa mga ito punong-puno ng lason, kaya sa sandaling masugatan nito ang mga nilalang na yon, paniguradong hindi na ito aabutan ng bukang liwayway. Naglipa na rin ang mga bitag sa katawan ng puno, ilalim ng lupa, at mga sanga na pwede nitong akyatin para matiktikan ang bahay nila. Matapos naman nila itong gawin, sunod nilang inihanda ay ang bakuran at ang bakod ng bahay. Noong una medyo hindi pa siya kumbinsido sa ginagawa ng tatay niya. Pero nang masipat niya ang karga nito, unti-unti na siyang naniwala. Ayon kay Zamoro, ang karga noon ng kanyang ama ay isang maliit na ginintoang plauta. Gawa sa berdeng kristal ang dinadantayan ng labi kapag iniihipan ito at punong-puno ng ukit ng mga simbolo ang mismong katawan nito. Ayon sa kanyang ama, minana niya pa yon sa kanyang mga ninuno at balang araw ipapasa niya rin ito kay Zamoro. Ngunit bago yun mangyari, kailangan niya munang mapatunayan ang kanyang sarili. Dagdag pa nito na, ang kakayahan ng plauta ay pagtawag ng mga nilalang na nasa kabilang dimensyon. Bawat isa sa mga nilalang na matatawag mo, nakadepende sa sakripisyo at paniniwala mo rito. At kapag dalubhasa ka na sa paggamit, ultimo ang mga maalamat na nilalang ay madali mo lamang matatawag. Subalit, sa haba ng henerasyon ng kanilang pamilya, bibilang pa lamang ang mga ninuno nilang nakatawag sa mga maaalamat na nilalang. Nabanggit din ng kanyang ama na 5 siglo na ang nakakalipas magmula noong ipinanganak ang ninuno nilang nakapagtawag sa mahiwagang ibong naninirahan sa mga bulkan. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito,
Napagtanto niya ang rason kung bakit matatag ang paniniwala nito sa mga bathala. Naunawaan din niya na hindi lang ito dahil sa paniniwala nila, bagkus merong pinanghahawakang patunay ang kanyang ama. At kahit isang hamak na salita lamang ang sinabi nito sa kanya, ni minsan ay hindi niya ito pinagdudahan. Alam niya kasi na bawat salitang namumutawi sa bibig nito ay merong kredibilidad, gawa ng kailanman hindi niya pa yon narinig na nagsinungaling sa kanila. Pagbibiro pwede pa, pero ang pagsisinungaling, hindi yun gawain ng tatay niya. Matapos ang nangyaring paghahanda, matyaga naman silang naghintay ng mga ilang araw pa. Ang kaso lang, yung paghihintay nila ay nauwi sa linggo hanggang sa umabot na ito ng buwan. Inakala nga niya noon ay hindi na darating ang mga nilalang, pero pagtungtong ng buwan ng Nobyembre, nakasagap sila ng balita ukol sa mga ito. At ilang araw lang ang lumipas, tuluyan na nga nitong narating ang kanilang baryo. Nagpanggap ang mga nilalang bilang grupo ng mga manlalako na merong daladalang iba't ibang uri ng mga paninda. Kaya nang malaman ito ng barangay nila, agad nila itong pinatuloy sa plaza. Pansamantala, hanggang nagnenegosyo pa ang mga ito, doon na muna sila titira. Isang linggo ang palugit ng pananatili ng mga manlalako, kaya nang malaman nito ng kanyang ama, agad nitong inihatid ang mga kadugo niya sa bahay ng lolo nila. Pagkatapos nito, siya, ang tatay niya at ang tiyuhin niya ang natira na lamang sa loob ng bahay nila. Medyo nakakapanibago ang ganoong sitwasyon, lalo pat alam niya kung ano ang panganib na kinakaharap nila. Pagsapit ng unang gabi, para silang mga taong sumisilong mula sa pananalasa ng malakas na dilubyo. Habang nagtatago sila noon sa loob ng bahay, rinig na rinig nila ang pag-atungal ng mga aswang sa kakahuyan at sa harapan ng kanilang bahay. Sa tuwing sumusugod kasi ang mga ito, agad nitong nasasalo ang mga bitag na ikinalat nila sa paligid. Kaya naman ang mapagtanto ng mga aswang na marami na sa kanila ang nalagas, minabuti nilang umatras sa gabing yun. Ibinigay nito ang pagkapanalo sa kanila upang mapag-aralan ng kanilang tahanan pagsapit ng susunod na umaga. Kinabukasan pagputok ng araw, may nakita silang dalawang matandang lalaki at isang binata na naglalakad papalapit sa harapan ng kanilang tahanan. Pagsilay naman dito ng tatay niya, agad yung lumabas habang nakasabit ang plauta nito sa leeg. May nakasuksok din yung sundang sa tagiliran bilang pagpapakita ng kanilang kahandaan. Pagharap naman ito sa mga nilalang, agad naman silang lumabas ng tiyuhin niya. Ang ginawa nila, tumayo lang sa likod ng tatay niya para matulungan ito kung sakali mang sumugod ang mga aswang. Nang masipat naman sila ng mga nilalang, dito na nagsimulang magsalita ang isa sa mga matatanda. Unang beses itong mangyari sa aming angkan. Mahusay ang pagkakalagay mo ng mga bitag. Kaya marami sa amin ang hindi na nakauwing buhay pa. Pero, hanggang kailan kaya magtatagalang panlalaro mong ito? Sa tingin mo ba, hindi mauubos ang mga hawak mong alas? Kaya kung ako sa'yo, isuko mo na lang ang pinunta namin dito. Dahil hindi kami aalis nang hindi yan kasama. Nang marinig naman ito ng tatay niya, matapang itong sumagot dito ng, Sa ginawa namin kagabi, mapapatawad mo pa kaya kami? Hindi tayo magkakaroon ng matinong usapan, kaya baliwala yung mga sasabihin mo. At isa lang ang masisiguro ko sa'yo, bago maubos ang mga bitag ko, nalipol na nito ang mga kasamahan mo. Kaya mag-iingat kayo, dahil hindi lang sa bahay ko nakalibing ang aking mga laruan. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla itong nagsalita gamit ang isang kakaibang dialekto. Ayon sa tatay niya, isa yung uri ng mataas na Tigalpo na natutunan nito sa lolo niyang pumanaw bago pa man siya ipinanganak.
Nang maramdaman naman yon ng grupo ng matanda, ito na ang nagkusang umatras. Paglayo naman ng mga ito, minabuti nilang pagmasdan ng paligid. Inaasahan kasi ng kanyang ama na hindi lang ang mga manlalako ang miyembro ng angka nito. Dahil kung hindi siya nagkakamali, may mga nilalang na unti-unting umuusad patungo sa kakahuyang nasa harapan ng bahay nila. At sa pagsapit ng sumunod na gabi, hindi nga ito nagkamali. Habang nasa kasagsagan sila ng paghahapunan, bigla na lamang silang napahinto nang makarinig ito ng isang malakas na pag-atungal. Sinabayan din niyo ng mga sigaw bago yun tuluyang maglaho. Bagaman umikot ito sa buong direksyon, kumbinsido ang kanyang ama na mula ito sa parte ng kakahuyan. Ilang minuto pa ang lumipas, muli silang nakarinig ng malakas na pag-atungal. Kapansin-pansin din ang tunog ng paghawi ng mga talahib, indikasyong papasugod ang mga ito. Kaya naman nang maramdaman niyo ng kanyang ama, agad itong kumuha ng sundang, sabay labas ng bahay nila. Yung tiyuhin naman niya, napilitan doong sumunod para tumulong kung kinakailangan. At siya naman noon, naiwan sa loob ng bahay para pagmasda ng mga kaganapan. Kahit kasi nasa wastong edad na itong si Samoro, hindi niya may pagkakailang wala pa siyang lakas ng loob para kaharapin ang mga ito. Pagdungaw naman niya sa labas ng bahay, bumungad ang kanyang ama't tiyuhin na kasalukuyang nakatayo at nakaharap sa lugar kung saan naroon ang kakahuyan. Noong una wala naman siyang nakita, pero maya-maya lang, dito niya nasipat ang tatlong nilalang na halos 2 beses ang tangkad sa kanya. Butot balat din ng mga ito, pero kapansin-pansin ang umbok ng kanilang mga kalamnan. Mahaba rin ang kanilang mga braso, tapos yung mga daliri nila, hindi katulad ng sa tao. Bukod kasi sa normal ang haba nito, kapansin-pansin ang itim nitong kulay, kalakip ng mga matutulis nitong kuko na parang patay na rin kung titingnan. Nakakapangilabot din ang pangil ng mga nilalang na paulit-ulit nitong inilalabas para sindaki ng magkapatid. Ngunit kahit anong gawin ng mga ito, hindi natinag ang dalawa. At sa sobrang galit ng aswang na nauna sa grupo, nangahas itong lumundag sa bakuran ng bahay nila. Paglapag naman ito sa lupa, bigla yung nilamo ng balon na tinakpa ng kayumangging tela. At sa pinakailalim ng uka, may mga nakausling matutulis na kahoy na merong laso ng palaka at kamandag ng banakon. Pagtagos nito sa paa ng nilalang, bigla itong napasigaw ng malakas, dulot ng matinding sakit. Walang sabi-sabi, agad naman yung nilapitan ng kanyang ama, sabay taga sa mukha nito hanggang sa tuluyan na yung matapyas. Matapos niya yung gawin, dito pa lamang dumating ang iba pa nitong mga kasama. Naroon na rin noon ang matandang nakausap nito, na galit habang nakatitig sa dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong nagpalit ng anyo. Inabisuhan din sila nito na lumabas kung tunay silang matapang. Dagdag pa nito na, kaya lang naman nakakapatay ang kanyang ama ay dahil sa marumi nitong pamamaraan ng pakikipaglaban. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, tumawa lang naman ito habang sumasagot dito ng, "Pasalamat ka nga, nakikipaglaro lang ako sa inyo. Ako na nagsasabi sa iyo, hindi mo magugustuhan kapag nagseryoso kami." Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang nagwala sa galit ang matanda. Inakala kasi nito na puro hangin lang ang sinasabi ng tatay niya hanggang sa bigla na lamang nitong pinatunog ang plauta. Pag-ihip nito doon ng hangin, agad yung naglabas ng napakalamig at matining na himig. Hindi yan kagaya ng ordinaryong plauta dahil yung tunog nito parang boses ng dalaga. Nakakahalina, pero sa kabilang banda, nakakatakot kung alam mo ang totoo nitong kahulugan.
Matapos naman yung ihipan ng tatay niya, biglang may lumabas na ipo-ipo sa pinakadulo nito. At sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang isang buhay na bathala. Reyna ng hangin ang tinawag nito, kaya paglitaw nito sa lugar nila, agad na lumakas ang simoy ng hangin sa paligid. Nagkaroon na rin ng mga kidlat sa kalangitan, kasabay ng pagbaba ng isang maitim na ulap kung saan naroon ang isa pang bathala. Pagsilay naman ito sa mga aswang nakaharap ng kanyang ina, buong puwersa ito roong sumugod. At sa unang atake, 5 aswang kaagad ang nagawa nitong matusta. At sa ikalawa, halos mga lahati na ang bilang ng mga kalaban nila. Nang maipamalas na ng tatay niya ang bagsik ng karga nito, tsaka pa lamang nito inutusan ng mga bathala na tumigil. Matapos nun, nakita nilang tulalang-tulala ang matanda habang nakaupo sa lupa. Di na rin yun makakilos, gawa ng ramdam nito ang kapangyarihan ng mga bathala. Sabi ko sa'yo, hindi mo magugustuhan kapag kami na nagseryoso. Sige na, bumalik na kayo sa pugad ninyo. Sabihin nyo sa Supremo, hindi pa huli ang lahat para iligtas ang inyong lahi. Tanawin mo to bilang awa ko at babala sa iyong angkan. Wika ng kanyang ama rito. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, dali-dali naman yung tumakbo papalayo. Dito na rin nagtapos ang pangyayari noong mismong gabi, kaya buong magdamag na silang nagpahinga ng payapa. Akala nila hindi na babalik ang mga ito, pero kinabukasan nun, namugaran yon sa kakahuyan na nilagyan nila ng mga bitag. Huli na rin ang malaman nila na ang mga bitag na ikinalat nila rito ay natuklasan na ng mga ito dahil sa paggamit nila ng mga alagang sigping. Nang mapagtanto naman yon ng tatay niya, dito na ito nagdesisyon na lipulin ang natitira pa. Hindi na rin ito ginustong makipaglaro, gawa ng masyado ng mahaba ang oras na ginugol nila sa mga nilalang. Nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, suportado nito ang bawat desisyong kanyang narinig. Kinahapunan, kampante silang naglakad patungong kakahuyan at mula dapit hapon hanggang gabi, hinintay nila ang mga nilalang. Dahil din sa mga nasaksihan noon ni Samoro, kaya nagdesisyon siyang sumama rito. Alam niya na kahit hindi siya magtago, ligtas siya basta nasa tabi siya ng tatay niya. Pagdating naman nila sa lugar, wala silang napansing kakaiba. Tahimik ang buong paligid, para bang wala ritong nakatira. Ngunit nang unti-unti nang binalot ng kadiliman ng lupa, dito na rin nila naramdaman ang napakabigat na presensyang bumabalot sa lugar. At sa isang kisap mata, dahan-dahan na nilang naramdaman ang papalapit na puwersa. Nang mapansin naman yon ng tatay niya, muli itong umihip sa plauta, kasabay ng pag-abiso nito na huwag silang tatakbo. Kung saan sila nakatayo, manatili sila roon upang hindi sila madamay sa pag-atake nito. Nang marinig naman yon ni Samoro, halos lumabas na sa kanyang dibdib ang pintig ng kanyang puso, dala ng matinding takot. Labis-labis din niya noong pinagsisihan ng kanyang pagsama dahil hindi niya sukat akalain na ganun pala katindi ang mararamdaman niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na silang napaligiran ng mga nilalang. Naroon na rin ang supremo ng lahi na galit na nakatitig sa tatay niya habang nilalapa ang sanggol na nakuha nito sa baryo nila. Walang sabi-sabi, agad nitong inutusan ng kanyang mga kalahi na sumugod para sila'y pagpapatayin. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito natinag at sa halip na kumilos, nanatili lang itong nakatayo, tila bang hinihintay na makalapit ang mga ito. Kaso lang, ilang metro ang layo ng mga nilalang na yon sa kanila, bigla itong napahinto dahil sa isang kakaibang puwersa na parabang humaharang sa kanila. Makailang beses din nila itong sinubukang basagin, pero masyado itong imposible.
Napakalakas ng puwersang yon, para bang isa itong makapal at matibay na kalasag. Pagsilay naman ng kanyang ama sa nangyari, muli itong umihip sa plauta at sa isang kisap mata, nawala ang sabulag na inilapat nito sa nilalang na tinawag niya. Pagsilay naman dito ng mga aswang, bumungad sa kanila ang makapal na kaliskis ng maliit na bakunawa. Nakatayo rin yon sa kinaroroonan nila na halos sumaklaw na sa langit ang ulo nito. Pagatungal ng nilalang, lahat ng nakatitig sa mga mata nito ay naging bato. Bigla ring dumugo ang buwan, kasabay ng mabilis nitong pagsugod sa mga nilalang. At habang abala yon sa paglapas sa mga aswang, nakita nila sa Moro ang ina ng bakunawa na nagtatangkang kumain ng buwan. Subalit nang muling pag-ihip ng tatay niya sa plauta, bigla yon dinarag papalayo ng hindi nakikitang puwersa. Paglaho ng malaking bakunawa, bumungad sa kanila ang mga aswang na halos durug-durug na. Dahil sa pangyayari, doon pa lamang pinabalik ng kanyang ama ang tinawag nito. Matapos niya yung gawin, bigla naman yung napaluhod sa lupa, dala ng matinding panghihina. Ayon dito, mahirap kontrolin ang mga ganoong uri ng nilalang, kaya magagawa niya lamang itong tawagin sa napakaikling oras. Ngunit gaano man ito kaikli, magdudulot pa rin yun ng matinding pinsala, gawa ng ang mga ganoong uri ng nilalang ay kabilang sa mga nilalang na tinatawag na kapisanan ng mundo. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, halos hindi niya maisip kung ano ang mga nilalang na kanyang matatawag sa sandaling mamana niya na ito. Matapos naman niya yung maisip, dito na nila itinuloy ang kanilang paglapit sa mga aswang na dahan-dahang bumabalik na sa totoo nitong anyo. Ngunit dahil sa galit ng kanyang tiyuhin, agad din naman yung namatay, buhat sa pagpugot dito ng ulo. At magmula noong nangyari ito, hindi na niya nakita ang tatay niya na gumamit ng plauta. Doon na rin niya napagtanto na ang plauta pa lang yon ay ginagamit lamang kapag merong problemang hindi mo na kayang iwasan. Ang kaso lang pinuno, nung ipinamana na ng tatay niya ang plauta, hindi ito sa kanya napunta. May nakita kasi ito sa bunso nila na wala sa kanya. Kaya hanggang sa pagtanda ni Samoro, bitbit niya ang galit sa kanyang ama dahil sa hindi nito pagtupad sa minsang ipinangako nito na siya ang pamamanahan nito ng mahiwagang plauta na kayang tawagin ng bakunawa at mga bathala.